So sa mga choy, para to sa mga naka 28mm na Pitsbike dyan, flat slide. So meron lang tayong konting modification sa ating carb mga choy. Tanggalin muna natin to. So yun siya mga choy. Ang issue kasi nitong 28mm natin mga choy, kapag kinabit na natin, nagalaw yung carb mismo, uurong pa atras. Katulad nito, yan salpak ko. Yan, salpak. Kapag pinihit na natin yung screw sa baba para higpitan siya, nagalaw siya. Nagalaw siya mga choy. Ganyan, lalabas siya. Meron siyang clearance kasi lalabas kasi siya. Dapat nakaganyan siya para maganda yung minor ng ating motor, tapos di siya nagbabackfire. Kaso kapag hinigpitan natin, yun, uurong siya. Bakit siya uurong mga choy? Ito kasing carb na 28mm, andito kasi yung may kanal. So dapat bandang dito sana to. So katulad sana nitong stock niya mga choy, ganito sana. Ito yung stock carb natin. Ito yun, papasok yung nakaangat na guma dun sa ating manifold. So kapag napasok siya dyan, so napaka-swak yung ating carb. Tapos pag higpit natin, hindi siya nagalaw. Itong 28mm natin, andito yung kalagayan niya. So napakalayo. Ayan. So ang gagawin natin ngayon mga choy, itong bandang dito, lagyan natin ng ganito. Kahit maliit lang, basta may paghawakan ng yung manifold natin na katulad nito. Kung napapansin nyo mga choy, ito yung carb natin sa previous video natin na nilinis natin. Tapos pagkabit natin, lagyan natin ng gasket all. Pagkatapos pagkabit natin, tinalian natin para di siya naurong kapag hinigpitan natin yung screw sa ilalim. Ito yung issue niya mga choy. Napaka-hassle kapag tanggalin natin yung carb. O yan siya. Sukatin lang natin tong stock natin mga choy. Sukatin natin. So yan siya. Tapos lagyan natin ng guhit. Lagyan lang natin siya ng tape mga choy. Tapos ito yung gamitin natin mga choy. Itong ating mini grinder. So ito yung nilagay ko mga choy. Try natin to kung pwede to. For your safety mga choy, magsuot kayo ng safety goggle. Baka tumalsik yung bato.
So ito na siya mga choy, pwede na siguro to. So ayan siya. Linisin ko muna mga choy, tapos ikabit na natin. So try muna natin mga choy kung swak na ba siya. Yun, apakaswak. So kahit wala ng gasket mga choy, napakaswak na. So lagyan muna natin konti ng may gasket mga choy. So yan. Para ma-sure natin na walang singaw mga choy. Pag may singaw kasi, yun yung isa sa mga dahilan na pumupugak yung motor natin. Napakaswak. So sigpitan na natin. So ayan na siya mga choy. Try natin pandarin. So kita nyo naman mga choy, napaka-responsive yung carb natin, wala nang singaw. Di tulad ng dati, kapag in-start ko siya, kailangan ko pang pick upan ng konti para naandar. So ngayon kahit di na natin pick upan, andar na siya agad. Yan, kita nyo. So di na nasingaw yung carb natin di tulad ng dati. Nung nilinis kasi natin to mga choy, yung previous video natin, nagka hard start siya kasi umabot ng mga ilang araw, medyo umurong siya ng konti. So nagkaroon ng clearance dun sa intake manifold at ating carb. So kaya siya nagka hard start. So ngayon din ayan, urong. So yun lang muna siguro mga choy. Shoutout muna tayo. What's up? So ayun, shoutout kay Yeng Chian, shoutout din kay Aizian Shah, shoutout kay Gerald Coligado, shoutout din kay Bitho Bibidak Aculiador from Zamboanga City, shoutout din kay Mr. John Vlog from San Francisco Agusan del Sur, shoutout sa lahat mga taga del Sur, shoutout din kay Jantong Vlog from Ipi, Zamboanga Sibugay, at shoutout kay Paul Magnay Bagos from Oriental Mindoro, Calapan City. Shoutout din kay James Sabaliero, shoutout kay Nathaniel Castro, shoutout din kay Abraham Dano, at shoutout kay Renato A. Mancao Jr. from Pagadian City, shoutout kay Pops na F. Fernandez from Titay City. Right. Shoutout din kay Ecloy Jr., shoutout kay Marjon Valmores, at shoutout din kay Marjen Bagioro. So yun lang muna mga Joy. Sa mga bago pa dyan, huwag yung kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Peace!